ano? Cake ba yun? Yung cake yun. Loko, paano ako makakabili ng cake? Tan-tan-tan-tan-tan. Open it. Wow! Yung ganda naman. Wow! Wow, puro ba to? Mabebenta ba to?
review pa ako sa'yo. Mosh. Ano no? Cake ba yun? Cake yun. Loko, paano ako makakabili ng cake? Tan-tan-tan-tan-tan. Ano ni? Wow! Ang ganda naman. Wow, puro ba to? Mabebenta ba to? Ginupit yung picture. Taba. Happy 3 years and 3 months. 3 years, 3 months daw. Oo. Ay ano? Ano to? I love you. Nino, you ba to? Ano ba yan? May design yan. Ano ba yan? Parang J to eh. May design lang yan. Ganda. O, tingnan nyo. Ano Tingnan masasabi yung mo korte sa ng gift iyo. ko sa'yo? Ha? Ano masasabi mo sa gift ko sa'yo? Unique. Kahit nakita ko itong ginagawa mo kanina. Ay, Bago ako mali. hindi Nakita ko itong pinapanood mo. Pero salamat. Salamat sa ginupit mo ng picture natin. Ayan siya. Sa letter U. Hoy, Jay yan. Siyempre. Yung J. Ay, Sabi pa you. na I love you. Parang J yung Oh, bitin. J as in John Michael. Oh, I love John Michael. I I love you. Nakalagay niya, I love J. Hindi.